Yung kasama namin si Isabelo, maaga rin nagising. Lamig no? Negative ano ngayon? Hindi mainit nga. Mainit. Kasi nagkakape ka. Yan, dumaan muna kami ng Tim Hortons. So Sunday ngayon, syempre, may pasok si Joanna. Mag-ano tayo, baby? Simba tayo mamaya? Yes, you should. Kahapon, Daddy, so sabi niya, Mama, we're late. Maybe you're going to Simba later? Yes, yes, Dad. Okay. Yung iba lola, okay? Alas 12? Mm. Kasi ang simba po dyan sa Holy Spirit para siya alas 11 ano? 11 tapos 12. Tama. Alas 10 pala. 10 a.m. tapos ano? 11 a.m. Well, 12. Antok pa ako. lola. Antok pa ako yun. Sino ng araw? Ganda ng sikat ng araw. Ayos. Yan. At, nandito kami sa 8th Street. Yeah. Dito sa Saskatoon, tingnan nyo, wala pang pag ganito pag weekend, Saturday, Sunday, ang tahimik ng kalsada, ano? May pa rin Regina. Ipasok ka eh. Gusto nga pumunta ni Joanna ng Regina eh. Kaya pinakondisyon ko na tong sasakyan. Ipasok ka eh. No? Ipasok ka, di ba? Dito weather? Oo, ganda ng ano, panahon. Lalo na mamaya, no? Yan, no? Ilang lang ang sasakyan. Sa likod ko, dalawa. May bibili tayo sa Superstore pagbalik. May mga tinext ako sa'yo Na ano? na mga bibilihin. Egg. Ang dami dati. Sige. Tamang-tama pagbalik namin sa Belay. Kasi dito din naman kami dadaan pagbalik dito sa 8th Street. Egg. Ano ba? Basta ang dami ko tinext sa'yo. Buldak. Mas maganda kasi namimili ng maaga, no? You're gonna Pala go to kayo. Superstore. Aba. Pa-Superstore kita, Bella. Ayun na nga, Superstore. Do you want to take a bite? On my farmer shop? Akala ko nga tulog pa si Isabel eh. Paglabas dun sa pinto kasama na eh. Ano sabi niya? Mama, I wanna drive. Kaya kasama talaga siya. Ang sarap lang. Ha? Ganda nga ng sikat ng araw paglabas ko kanina. Ang ganda naman. Hindi nga kayo kita eh. Ano kayang dyan, anghel sa likod. Pag maganda dad ang panahon, Ano? minsan naiisip ko, ba't ako magtatrabaho? Ganda sayang ng panahon. Kahapon nga sabi, di ba? Sabi ko, Sabado kahapon, sabi ko dun sa vlog. Sayang ng panahon, hindi ako matutulog masyado. Yun. Gising ako anong oras na? Alas 8 ng gabi. Doon ko palang natikman yung ano. Ang tawag doon? Buko pie. Ano yun? Ano pangalan ng buko pie? I forgot. But Leos. I think sa Pilipinas, Leos. kaya dad, yun lang talaga ang business nila. Talaga? May business pala sila. Kaya Pero diba, okay man siya. Oo, okay. Magkano yun? Proportion ang $23. ang buko pie to filling ratio. Sarap yung buko pie nila. Gustong gusto nga ni mama eh. Fresh pa. Dalawang Akala in-order mo- ko. Kasi akala ko dati may work ka. Dadaling ko sana sa trabaho. Ay, ubos yun. Oo. Isang lapagan ko lang yun sa Feeling trabaho. mo? Oo. Kasi mga katrabaho ko, pag nagdadala ako ng ano-ano, magpa-candy man yan, ubos yan. Wala mga patawad yun. Nag-request pa nga eh, mga puti. Leche flan daw, tapos sasama Uy, daw si Mama, ice candy. Ice candy. Ice candy daw sila, Logan. Kasi may mga kaibigan mga kapitbahay ata ng mga Pilipino. Every summer daw, namibigay ata ng ice candy. Yung iba So, namin okay. katrabaho Papa, she wants to. gustong gusto ang ice candy. Song? Yes. Sige na, play ng music. Good morning, Superstore. Good morning, Superstore. Ang aga ni Isabela Superstore. Wow! Let's get a itlog muna. Sabi ni Joanna, ha? Opo, nakita kasi namin yung kapitbahay namin. Sabi ni Joanna, avocado daw. Kaso, mahal ng avocado ngayon, $10. So, wag muna siguro. Ano?
Bagoong. Ano, Bel? Ay, may papaya, $1 per pound. Bumili kaya tayo, Bel? Ito. Kaya kung matamis to. Minsan matamis eh. Minsan hindi. Kuha tayo ng saging, Bel. Wala tayong saging sa bahay. Wala ng saging. Saging. Nga ba yung medyo green pa? Ano, pwede na to. Dala. Banana. Banana. Ito dala. Speaking ng avocado, ito pala. Ito na lang. Hintayin natin mahinog. 398. Ang dami. Masarap tong avocado yung maliliit. Yan pala eh. Ito pala mas ano, green pa. Mas okay to. No, not that one, Bill. Yung ano. Ito to. Pwede na to. Yun o. Green. Green pa, para mas maganda. Mangga pa daw eh. Ako, liliha ata si Joanna. Wow! Joke lang. Walang mangga ngayon. Let's go, Bel. Tingnan natin, Bel, kung may ampalaya. Wala pa rin talaga, oh. Tagal na ako naghahanap ng ampalaya. Naghihintay na ampala dito. Lampas ng 2 linggo, eh. Hindi naman kami magsisinigang. Kaka-opo lang namin ni Joanna nung ano, Friday. Ano, Bel? No ampalaya, Bel? Oh, munti ko na makalimutan, Bel. Wala tayong sibuyas. $5.99. 4.50. Ito na lang muna, puti. Yan, oh. Ito pala mas mura eh, oh. $2.97. Binali ko yung isa. Yeah. Bel, look. Ano yun? Nakasulog, $2.97. Yung pula kasi $5.99 eh. Ito na muna. So mamaya, magsisimba kami. Ano, Bel? We're going to church? Bel, say hi to them. Kasi kahapon, dapat alas 5 magsisimba kami. Wala, knockout na talaga ako eh. Alas 8 na ako gumising. Ano, Bel? Kaya nagluto na lang sila Joanna kagabi. Tapos, yun, yung buko pie. Tapos nagpansit ako. Pansit ba to? Ayos. Gusto daw ni Joanna, ni Isabel makitang lobster. Ayun o, lobster oh. Magla-lobster tayo soon. Mga friend mo. Yung mga limas. Mga crab. Yan o, mga lobster. Okay na. The lobster oh. Let's go. Let's buy egg. Bye-bye lobster. Nadaanan ko tong salmon, $4 per pound. So ito, $8 ano lang, $8.22. Pwede na to, maganda tong ano, i-bake. Laki na yan. Oh. Kuha tayo Bel ng salmon. Look, walang ulo. Tinatanggal nilang ulo, pero masarap sana ang ulo ng salmon. Shrimp and spaghetti. Opo, this week baby, Papa will buy, okay? Okay. Ha? This one, no? Where's the egg? Yan yung egg. Kuha tayo ng isang tray. $10.22. Siyempre hindi kami pupunta ng Costco. So, ito na muna. 30 pieces din to. Kasi naubusan na kami ng itlog. Nobel, antok ka pa Bil, ha? May breakfast ka naman dun sa sasakyan. Tim Hortons. Let's go. Po. Kumuha na tayo ng pasta kung gusto mo mag-spaghetti. Asan yung mga pasta? Spaghettini. Saan yan? Ito. Spaghetti. Tinan! Pero yung spaghetti sauce, sa mga tayo kukuha. Not here. Ilang araw na kasi si Isabel
re-request ng spaghetti. Yan. Kaya sabi ni Joanna, magluto kami ng spaghetti. Nabel? Ha? You want spaghetti? Opo. Yan. Basta si Isabel yung mga pansit-pansit. Panalo yan kay Isabel. Nabel? Opo. Bihon, pansit, pansit bato, spaghetti. Very good yan. Alright, magbayad na tayo, Bel. Ha? Let's go. Para makapag-breakfast na tayo at makapag-simba na. Yan, kasi linggo ngayon. No, nakakita ng character bandage. Mga band-aid. Papa, Ano? can you give me, Which one? can you give me Elsa? Elsa? And Mirabel? Just one. Choose one. Just choose one. I'll have Mirabel. Okay. Uy, 479 din yun, ha? Just one. This. Oh, and skeleton. Ayan. Okay, sit down properly. Let's go bayad. Ay, pala. Namili pa. Okay. Magbabayad na sana kami. Nakapili na kami. May nagpahabol pa si Joanna nitong mga fishballs ulit. Tapos kikiam. So, dalawang kikiam ulit. Tapos, may squid balls. Dalawang fish balls ulit. Ano kaya itong squid balls na? Squid balls. Para sa ano? Pansit. Alright. Okay na? Okay na tayo? Let's go bayad na. The next day. Jesus. Eh. Lola. Ang ganda ng panahon. Oh-oh! Oh-oh! Bangga, Lulu? Upo. I want egg. Which one? What the other cut is? I don't know. You want cucumber? Yeah, mais. You need it. Oh, give it to Lolo. Hulog ka. I want pineapple. Pineapple. Di ka man nag-eat pineapple? Yeah. Kuha si Lola ng ginger. Kukuha si Lolo ng talong. Yan. Wala talaga ang palaya na pa. Wala ang palaya. Yan lang oh. Bawang. Pero parehas man lang pagkakakul. Pag hindi. Hindi kaya ang Marco. 7 is limit. Si ba, ano kayo na yun, Marco? Nalumoy na. Igdi na lang po. Pwede mo. Si Lulu, baka makapag... Bibi, anong ulam mo mamaya? What's your ulam? Isabel. Lobster. Wow. Gusto ni Joanna mag-lobster daw. Seafood, Seafood broil. Tama ba? Let's go sa lobster. Let's see. Wow. Look, it's crab. Yeah, it's crab right there, oh. Wow, oh. Iba mo ng ano, Bibi, oh. Tahong. Tahong. Go to the shrimp. Yeah. Shrimp? Ano yan? Lobster, anak? Lobster. Ilang tang ano? Saralis ko gano'n. Lobster yan. Lobster. Meron ako ay. Ano yung lobster? Oh, lobster. Lobster. Tingnan natin. Baka may frozen na ano? Ha? Tahong. May ano? Baka po may frozen na tahong. Wow, baby. Oh. Yeah. No. Oh, this one. Yeah. Wow, look at that. Wow. Yeah. Ano? Hiling mo? Ha? Oh, a big one. One more po pa. And the bigger one. Can we get some crab? Yeah, no, only this. We're gonna get this. Yeah. Wow! Look at that baby. It's alive. It's like this. Like a tarantula. Wow.
Ano lang. 56, dalawa. Pero, ang size niya okay naman po, ano? Papa, are they my friends? Here. Ha? Are they my friends? Yes. They're not scary? Is that scary? No. Let's go. Hanap tayo ng ano, tahong. It's not new. Wala kaming mahanap na tahong na frozen. Ay, ito to. Kalimutan ko, ito pala sa amin pala to. Kaya, ganito na lang ang I kukunin. just see the boom boom. Shrimp, I just see the boom boom. tapos to, tapos samoa, mapamuwa kita, tahong. Samoa na lang siguro ang tahong. Let's go, bayad. See the boom boom. Yun na. Ito, 56 din yan, oh. Ganyan, dalawa. Ano? Walang mahanap si Isabel na tahong. Ha? Punta kami sa MOA. Yun niya daw, sabi ni Buliday, yung hinog na. Ito ko lang yun. Oh. Pineapple. Oh, Paano mo nahinog na? serrano. Mawa naman si Isabel. Bibili ng gata. Wala silang tahong na frozen. Wala ako nga po eh. Parang yun lang po ang supplier siguro niyan. Tahong. Walay. Meron silang ganito pero 17.99. Wag. Mahal. Kaya unahin ko na to, lobster. Kasi request to ni Joanna eh, kanina. Baka busy sa trabaho na. Kaya gusto magganto. Lagi ko na muna to dito. Yeah. Gumagalaw-galaw pa. Lagyan ko na mainit na tubig. Gumagalaw-galaw pa oh. Nag-init kasi ako ng tubig. Bubusan ko na mainit na tubig yan para mamatay na. A few moments later. Ayos na oh. Biakin yun mamaya. Isa. Ayos oh. Meron na rin ako ditong yan, mga pang halo. Ano? Ayos. So excited. Ayos. Pinahabol ko pati oh. Ma, come on, let's pray. Ito yung niluto ni Papa nung isang araw. Let's pray. Let's pray. Si Isabel tulog. Na. Ayos. Mahirap pa biakin. Ano ba biak mo dyan? Ay, kaya ba yan? Try natin. Meron ako dyan. Ay, ini, oh. Yan. Ayos. Yan. Ika, Daddy. Marami pa sa ilalim yan. Ay, si Isabel. Mukha mo siya. Kain si Isabel. Ano pa rin naman? Ay, makusog yan si Isabel. Pero lang
na siya. Ayos no. Uy. Ramang jeep mo. Maharang. Maharang. Yan mo. May gochang. Yung Korean na paste. Na sili. Ayos. Suguchang. Ako hindi masyado. Ito lang akin. No? Tapos yung niluto ni Papa. Korte. Uy. Ano? Kumusta? Uy, magtatarap ulit. Mag-shower na lang ulit. Ito si Joanna yan eh. Ilan mo na mo baka ano eh. Steak kung tama Baka sa maalat yan po. lang. Si Papa pumili niyan kanina sa Superstore eh. Lobster? Hmm. Mas masilamig kaysa sa steak. Approximately 10 hours later. Labi. Oh, anyari. Anyari. Wala na. Patal. Oh, tawang-tawang ipinya ba kami? Wala na. Yan na. Marami no. Ano daddy o sayang. Ang lakas niya sa seafood. Pwede yan. Pag tig-araw mo kayo yung kipa, mataral Ang steak. hirap kasi i-crack no. Ginugunting namin. Talagang kulang i-crack. Matrabaho. Pero pang Ipitin mo kaya. Sarap na lang. Isa na lang. Ang ano? Yung ganyan. Yung ipit. Ito. Isa na lang. Pa, oh. Ay, dalawa pa. Si Isabel. Ay, mamaya. Buksan na. May gunting ko na yan. May gunting ko. Oh. Crack mo na dito mo kipa. Ay, gunting ko. Gunting ko. Yung guntingin ko. Ayan pa nga, meron pa. Oh. Ayaw ko daw. Rin ang kuting. Hey, bapa. Mama. Mama. Di pa ba? Uyan Tiyatsaga suka ba niya. nga? Uyan suka ba nga? Mama, uyan suka ba nga? Oh my goodness. Kainin mo na. Thank you, Papa. Parang kinakain mo na. Tsagaan. Ayun na. Kadang puputa. Kakainin sa ano yun. Kay Papa pala yun eh. Hindi naman sa'yo In eh. fairness, naintindihan ko na kung ba't lang iba. Patanggal umay. Ah? In fairness, Oh. may added zing. I like it. Pag lemon. Butter tsaka, pig-research ko kaya Mga sosyal. In fairness, it makes sense. It makes Pag Pilipino, ganyan. It makes sense. Kanina dalawang yan. Mama, matong- Yung dalawang lobster, 56 $56 din na. Mahal din no. Sulit ma. Pero sulit. Tsaka di Yan kami lang. sa pagluto, dati na perfect mo. Wala na. Di ko nga napansin, igwa pala ng tahong. O yan, may tahong. Sa MOA namin yung bili kanina. Yung may plastic na. Mari Mix. Mama, I'll wait for you. Arin. Mato. Toast. Tapos dip ko dip. Tapos, Nilagyan ko yun ng yung Korean na gojang. Gojang ba yun? Gojang. ay, yan na. Ito na. Jesus. Ma. Toast. Ma, mault na. Ay, kasi mama naman. Ma, make sense talaga. Ang alin? Pampatanggal umay. Make sense. Ayos. Panalo. Thank you, Papa Jesus. Satisfied customer. Panalo. Marco, Dessert naman po. satisfied Kung sa labas siya, magkano rin ano? May ice cream tayo dyan, di ba? Ice cream. Bukas ang DQ na, yung 12 hanggang 12 midnight. Lalo lumabas tayo, sabi nyo, ang lamig sa labas. Mahangin kasi, no? Mahangin. Daddy, 2 degrees kanina. Daddy, Oo. hindi ka ako. Di sinundo na baga ako din na Papa. Nagbaba na kami, nakapark. Good morning, yan na. Biyernes na, no? Maaga ako, nandito ako sa Walmart. Titingin ako ng gulay kasi biyernes ngayon, syempre. Gugulay lang kami ni Joanna. Titingin sana ako ng ampalaya. Tingin ng ampalaya ko meron, ano? Kasi ilang linggo na ako hindi nakakakita ng ampalaya eh. Doon sa Superstore, wala rin. Yan, wala nga rin sila. Patola. Meron sila upo na naman. Yan, upo. Meron silang upo. Yun lang po. Siguro patola. Patola ako mamaya. Pero parang luma. Parang luma. Pero may suwa, pwede na to. Kasi may pritong tilapia doon. Pwede na siguro. Siguro mga ano nito.
dalawa. Tatlo. Tingin na rin ako ng miswa kung meron. Kasi yung MOA mamaya pa magbubukas yun, alas 8 pa. Sana meron silang miswa. Parang walang miswa. So mamaya na lang siguro ako bibili. Pag open ng MOA, wala. Nung isang araw nga sarap na sarap sila Joanna nung lobster. Medyo mahal lang, pero yun, napagbigyan si Joanna ng gusto niya. Yun, at solve si Joanna. Masarap naman talaga kasi lobster naman Kumain ako ng konti, pero sumakit ng konti yung pa ako, pero the next day naging okay naman. Yan. Itong bulldog paborito namin to ni Joanna. Mahal na $7.97 dati, nasa $5 something lang yan. Sarap to itong bulldog na to. Pero kukuha na siguro ako ng isa nito para 141 para baon ko mamaya. Yan, ng Shin. Alright. Okay, wala. So yan po Biyernes na. So happy weekends po sa lahat Sana ay tuloy-tuloy na ang magandang panahon dito sa Canada. Kahapon sila Joanna pumunta ng Broadway, naglakad-lakad na. Si Isabel hindi na naka winter jacket, si Papa naka t-shirt na lang. Ako hindi ako sumama, gawa ng tulog na tulog ako kasi galing ako ng trabaho. Kaya sila Joanna ay lumabas. Kahapon Thursday, nag-positive 17 na dito sa Saskatoon. Yan, kaya medyo warm na, Sana wag na mag-snow, Unlike last year, ang alam ko after a week ng magandang panahon, nag-snow ulit. Sana hindi mangyari ngayong taon yun. Kasi okay na Pero hindi pa ako nagpapalit ng gulong gawa ng pinapatapos ko pang long weekends. So after Holy Week siguro, saka ako magpapalit ng gulong. Dahil nga nung last year maganda na yung panahon, biglang nag-snow. Yan. So yun po see you ulit sa mga vlog namin dito sa Saskatoon. Yan. At sana wag na mag-snow. Bye.